23 anyos na Pangasinense, wagi sa Miss Asia Global 2018 na ginanap sa India. Sundan sa report. Tagumpay hindi lang ng mga Alaminian at probinsya ng Pangasinan, kundi ng buong bansa ang dala ng 23 anyos na Pinay beauty queen na si Applejoy Bakay. Wagi siya bilang first runner-up sa katatapos lamang ng Miss Asia Global 2018 na ginanap sa India. 79 na bansa ang lumahok sa kompetisyon. Malaking bagay na raw ang pagkakataong maging kinatawan ng bansa, pero isang malaking karangalan na magwagi sa international pageant. Kung saan ako nag-stand out para manalo, siguro yung confidence, yung strong personality ko, intelligence, yung beautiful life experience na meron ako na which is very inspirational. Wagi rin si Apple bilang Miss Gourmet. Isa umano sa kriteriya para mapabilang sa Miss Asia Global ang pagiging isang huwarang kabataan. Graduate si Apple ng Bachelor of Science in Business Administration. Sa murang edad, 3 negosyo na ang kanyang minamanage. Sariling disenyo niya ang mga gown for rent. Yung advocacy ko is loving the children and of course, education. Yung mga bata na deserve pumasok sa school na hindi naman afford dahil sa kahirapan. Kung meron daw #1 supporter sa kanyang buhay, ito ang kanyang lola. Kaming tatlong magkapatid kasi, naranasan namin yun na beauty queen lahat. Kaya gusto ko rin na maranasan niya rin. Ito ang unang international pageant ni Apple. Ilang beses na rin siyang sumali sa mga beauty pageants. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon nagwawagi siya. Kaya payo niya sa mga aspiring beauty queen, minsan natatalo tayo sa mga kompetisyon kahit binibigay natin yung best natin. Pero lagi lang natin yung i-take as a challenge para maging better tayo next time.